Flood alarm system naman itatayo sa mga barangay na Madalas Bahain sa bayan po ng Bautista. Para sa detalye kasama natin, Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Nakatakdang maglagay ng flood early warning alarm system ang National Power Corporation sa Bautista, Pangasinan para sa mga barangay na malapit sa Agno River. Ito ay matapos ang sinagawang inspeksyon sa mga strategic areas na posibleng paglalagyan ng Agno Flood Early Warning Alarm System units sa pakikipagtulungan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Kabilang umano sa mga prioridad na lugar ang mga barangay ng Diaz, Vacante, Balisok at Pugo na madalas maapektuhan ng pagtaas ng level ng tubig sa Agno River, maging kapag nagpapakawala ng tubig ang San Roque Dam. Ayon sa MDRRMO, inaasang mas mapapabilis ang pagbibigay ng babala sa mga residente sa panganib na dulot ng biglang pagbaha sa bayan. Kasama mo mula rito sa IFM News, Dagupan ito sa Idol Denise Brillante Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.